Hello mga ka-streamers! Welcome po sa aking YouTube channel, Inday Buding. At sa channel na ito mga ka-streamers ay nagsishare po ako sa inyo ng mga earning applications ng tips at reviews at kung paano ba tayo dito kumita gamit ang ating mobile phone at internet. Okay, so kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga ka-streamers ay isubscribe nyo na po at i-click ang notification bell para updated kayo sa aking mga panibagong videos. Okay, so for today's video mga ka-streamers ay share ko po sa inyo kung paano ba dito magsisimula sa pagla-livestream dito sa Niki Live applications. Okay, so kung wala ka pang idea sa pagla-livestream mga ka-streamers at baguhan ka pa lang dito, ay ituturo ko po sa inyo ng step by step dito sa Niki Live applications at kung paano po tayo dito kumita sa pagla-livestream. So mga ka-streamers, you can download Niki Live applications sa link na nasa comment section ko po. And then, you can download also via Google Play Store or App Store. Okay? So after nyo makapag-download mga ka-streamers, you can sign up via Gmail, Facebook, and phone number. Okay, so I suggest mga ka-streamers na Gmail po ang gagamitin nyo dito. And then, wag nyo po gamitin yung personal account nyo dito mga ka-streamers at gumawa po kayo ng ibang Gmail account. Okay, dapat dito sa gender mga ka-streamers ay tama po ang paglalagay nyo dito dahil hindi na po ito pwede mapapalitan. Okay, dahil mga ka-streamers yung female lang po dito ay makakaroon ng task rewards. Okay, so pwede naman sa male pero kailangan nyo pa po dito magpa-level up. And then kailangan nyo dito mga ka-streamers ay makakaroon ng face verification para makapag-live po kayo. So after nyo ma-verified mga ka-streamers ay pwede na kayo magsimula dito sa pagla-live. So you can choose solo live or party live. Pero mga ka-streamers sa solo live po ay kailangan nyo muna ma-reach yung charm level na level 3 para makapag-solo live po kayo. So sa mga bagong user mga ka-streamers ay dito muna kayo magna-live sa party live. Okay? Dahil ang solo live or party live is the same lang po sila ng task rewards. Okay? So para sa mga bagong user mga ka-streamers ay may makukuha po kayo dito na 1,500 beans sa pagla-live ng 1 hour at lucky gift kung umabot po kayo ng 2 hours. Okay? So, within 7 days lang itong mga ka-streamers. Okay? So, yung lucky gift mga ka-streamers ay pwede nyo itong ibigay sa mga nag-live para magkakaroon kayo dito ng random coins. Okay? The more na mataas yung earnings nyo dito mga ka-streamers ay the more din tumaas yung hourly rewards nyo dito. Okay? Dito sa Niki Live mga ka-streamers ay beans po ang income natin dito. So, kailangan mag-ipon tayo dito ng beans para ma-convert o para ma-withdraw po natin siya into cash. Okay? So, may iba't ibang task dito sa Niki Live mga ka-streamers na makapagdagdag sa inyong earnings. Okay? So, meron ditong daily task, live task, at play task. Okay? So, itong mga task na to mga ka-streamers ay may makukuha kayo ng queens or beans. Okay? So, makikita nyo dyan mga ka-streamers kung ano pong mga task dito. Okay? Then, aside that mga ka-streamers, pwede po kayo kumita by inviting new user. Okay, so may makukuha po kayong rewards dito mga ka-streamers sa pag-invite ng mga bagong users. So, ang kailangan nyo nang gawin ay i-click nyo lang yung invite and then ay i-copy nyo lang yung link nyo at ibigay nyo po sa mga gusto nyong i-invite. Okay? So, may makukuha kayo dito na rewards na beans. So, yung bonus rewards nyo dito mga ka-streamers ay nakadepende po sa task or nakadepende po sa pagla-live ng inyong invitees. Okay? So, makikita nyo dyan mga ka-streamers sa roles po. Okay? So, dito sa Niki Live mga ka-streamers, pwede din kayo mag-avail ng premium streamer. Okay? So, pwede kayo mag-apply as a star host kung meron kang talent like singing or dancing o marunong ka mag-entertain. You can apply as premium streamer para magkakaroon ka dito ng basic salary.
Okay? So, makikita nyo dyan mga ka-streamers dito sa live house. So, ito po yung kanyang base salary policy. So, aside pa that, mga ka-streamers, pwede din kayo dito mag-apply as VIP. So, yung VIP, mga ka-streamers, may bayad po siya, pero marami po kayong benefits dito na makukuha. Okay? So, dito din sa Niki Live, mga ka-streamers, pwede din kayo mag-participate ng iba't ibang events or iba't ibang activities na pwede kayo kumita at magkakaroon ng mga bonus rewards. Okay? So, makikita nyo dyan, mga ka-streamers, ayan po ang mga activities ni Niki. So, every week, every month, iba pong event at activities ay ipopost ito ni Niki na pwede po kayo mag-participate. Okay? So, the more ka mag-participate dito, mga ka-streamers, sa kanyang mga pa-events, the more din magkakaroon ka dito na malaking rewards. Okay? So, pandagdag niya ng income nyo dito, mga ka-streamers. Okay? So, yun ang mga ka-streamers. So, napaka-easy lang dito sa Niki Live application, mga ka-streamers. Ay kailangan nyo nang gawin ay mag-active po kayo at mag-participate po kayo sa mga iba't ibang activities. Okay? So, yun na mga ka-streamers. Kung gusto nyo po mag-download sa Niki Live application, just click the link in the comment sections of this video. Okay? Happy earnings! Bye!